Sige po kaya. Good luck. Salamat po sa iyo. Good luck sa ano. Salamat po, pagpalain ka ng Diyos. Kayo na lamang na parang nahipo kayo ng Diyos. Pero makatulong kayo, marami kayong grupo, marami kayo natutulungan. Pagpalain ka na labis-labis ang Diyos sa Ama sa langit. Sige, salamat. Salamat po. Ingatan kayong mahal na Diyos sa nandun sa langit po. Sige po, salamat po. Salamat din. Salamat. Sa inyo.